Good morning mga sir. Sana naman project ang ating gagawin. Mabilisan lang. So, papakita ko lang sa inyo kung paano ko ginagawa yung rechamber na sakto yung sukat niya. Ito, pinadala sa akin galing sa 50cc na Honda Dio. Nagpalit siya ng black, ginawa niyang 70cc. So, hindi na pwede ito kasi masyado na maliit. Tapos ang pangit pa ng kwan. Ang gagawin natin dito ngayon, gagawa tayo ng, isi-shave natin to. Tapos gagawa tayo ng bagong chamber niya, yung sakto sa sukat. So, ang gamit kong ratio is 10:1. So, maging pag 70cc na siya, maging 7 ml na dapat yung sukat ng chamber niya. So, ito. Ang gagawin dito is sasalpak natin sa CNC. Tapos, ito, ginawa ko na siya ng model. Ito siya. So, ayan. Ito na yung gagawin ng CNC sa kanya. Simulate ko para makita lang. Ayan. So, ayan siya. Ayan. Itutin yung tatabasan yan. Tanggal natin yung toolpad para makita. So, ayan siya. Pag sa simulation, mabilis lang. Pero sa CNC, mabagal yan. Lalo maliit yung CNC ko. Design para makita nyo yung itsura. So, ito siya. Yung dome niya. Ayan yung dome niya. Ganyan siya. So, ito pag ang kagandahan lang dito sa software na to, makikita mo pag ilan na kagad yung volume ng dome niya. So, pupunta ka lang ng properties. Ayun siya. Nakakita dito, nakalagay dito 7 point something. So 7 ml na siya. Pero yung ginawa ko dito sa machine, nag-iwan ako ng konting So, nag-iwan ako ng hindi yun saktong-sakto siya. Nag-iwan ako ng 0.2 na alloy para pag pinalis siya, hindi lalaki yung butas niya. So, yan. Okay na yan. Next na gagawin natin is isasampal lang natin to sa CNC. Tapos, yun, mamachine niya na. After ma-machine, ilalagay naman natin siya sa lathe para linisan. Ayan. Tingnan natin mamaya, baka lagyan natin ng extra cooling fin dito para mas malamig pa. Kasi ito naka-design lang sa 50cc to eh. May gagawin 70cc. So kailangan niya ng mas malaki na surface area para sa cooling. So yun, i-pause ko muna tapos i-play mamaya dun sa may CNC. So yun mga sir, umpisan na yung process. Ayan, unti-unti na siyang binabawasan. Medyo matagal-tagal yan kaya forward ko na lang mamaya. Lagyan tayo ng cutting oil para hindi masira yung talim.
na mga sir, tapos na. Next na gagawin natin is yung extra cooling nya. So yun. Sige, play ko lang. So ito na mga sir, tapos na. Next na gagawin natin, sasalpak natin siya dito para malinisan, tapos mapalitan ng bagong mas malaki, yung kasya yung 70cc na piston. So yun, sasalpak ko lang muna to. Yan, so ito na yung nakasalpak na siya. Ito na yung bagong dome nya, tapos ito na rin yung sukat ng piston nya, 48mm. Ginanyan ko muna para mamaya mas madali na lang tabasan. So ang gagawin na muna dito is papakinisin to, tapos ito i-slant. So yun, walang mag-hawak ng cellphone ko, so i-play ko na lang ulit mamaya. Ito na siya mga sir, tapos na. Ito yung dome nya. Medyo offset kasi offset tong ganito nya. Ganun yung spark plug nya. Hinabol ko lang ng konti. Tapos ito yung ginawa kong extra cooling nya para pumasok yung hangin. Yan. Yan. Every time kasi na may ganun, may kanal or halimbawa yan, mas tumataas yung surface area nya. Ganyan. Mas mabilis siyang mapalamig kasi mag-spread yung init. So ayan mga sir, para sa ating custom air-cooled head, gamit ang stock head. Ayan. Pag ikumpara mo sa stock nya, then stock, ito hindi ni stock to, tabas na rin. Pero ito yung bagong tabas. So yun mga sir, pag nag-enjoy kayo sa video, pa-like and subscribe na lang. Tapos abang-abang na lang kayo sa susunod natin mga projects pa. Yun. Maraming salamat.